I met a guy, pero hindi ko alam na anak pala siya ng congressman. Actually, naging sugar baby niya. Nung una po, wala siyang kapalit, pero napapansin ko na kuwan na siya sa'kin. Gigil na, gano'n. Oo. Pag magkasama kami, may pahipo na siya, pahipo sa legs, sa batok, sa leeg, gano'n. O kaya may paki. Siyempre ako naman po malakas akong makaramdam. Sinasabayan ko din. Hawakon ko siya sa pisngi. Minsan sa tumitigas niyang batuta. Oh, gaano ba ka-wild itong anak ni Congressman? Magaling ba to? Magaling po siya. Sobra. Magaling siyang kumain ng papaya. And then, humigop ng sabaw. Gano'n. Yummy. Gano'n niya katagal kinakain yung papaya? Matagal po. Parang anak na sabik kumain. Yung habang kumakain, gusto niya nakahawak sa buhok niya. Tinutusok niya ako ng batuta niya. Doon. Saan doon? Sa kes ng silanganan. Kumusta naman manusok? Okay naman ba? Ang bilis po niyang magpalabas ng gatas sa batuta niya. Minsan nagiging wild siya, lalo kapag nasa sasakyan kami. Habang nagdadrive siya, gusto niya laruin ko yung batuta niya. Minsan po gusto niya ilalipak ko yung batuta niya Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.